Okay guys, mag-unbox tayo ng ngayon phone. So excited akong gamitin yung phone na to para sa bagong vlog. Maganda daw ang camera nito. Ito po siya. iPhone 11 Pro Max. So ayan, unbox na natin. Yan. So ayan yung picture niya. Okay, tatlong camera guys. Ayan. Kulay gold. Ayan. So ito yung manual niya. Ayan. SIM. Headset. Charger. Cord. At yung charger. So ayan, wala na. Okay. Okay, testing natin kung maganda ba yung camera niya, malinaw ba? Ayan. So ayan yung picture niya. Try natin dito sa video niya. Camera. Okay guys, makikita nyo rito, meron siyang mga number. Ayan. So napakalinaw ng camera niya. Ayan. Oh, may zoom na siya to. Ayan. Okay. Automatic siya nag-ano. Ayan. Okay. Pwede testing natin sa video. So ayan. Napakalinaw po ng camera. Ayan. So ayan po. Okay. Testing natin. Okay. Yan po yung nanalo kanina sa play-all. Ayan. Congrats. Christine Smile. Okay. Ito po yung isang play-all. Naka-play-all din. Pop Nation. Ayan. So ito po yung mga picture niya, mga kapatid. So ayan. Thank you for watching mga kapatid. Shout out sa lahat. Thank you for watching guys. For more video, please subscribe.